Sagudahin nga ron ti surat ni Dante. Dear Manong Nini. Manong Nemi kunada anagastak tabugbugtungak nga anak. Da papa o da mami ka ni daddy. Businessman kan businesswoman da adaan kami ti balay, napintas nga balay with katulong. E di ba nagbasa kiti college Manong Nemi, agararamatak siyempre di bukod kong akotse. Dahito yan ti may katlong akotse. Sipod idi amo kong drive ka na daanak ti lisensya. May sak nga anak tinasaliwanwan nga pamilya. Idi ba nagbasak Manong Nemi dito'y kumat nga nasirpat ti babae nga na magpitik ti puso. Nga iso dito ni Cherry. Ti makadakas Manong Nemi. At da anak itinapingit a karibal. Wan. Nga dahita nga karibal ko Manong Nemi kat ado dagiti barkada na. Loko-loko, makuna, nga tirong gadabong ti ulo iti eskwela. Nugas na nga asidgak ni Cherry Manong Nemi adaywan nak. Kat nugas na nga awanin ti pagtarayan na kat siyempre makasarita kisuna kang kanari ng ibagbaga. Dante, tsak kadimat ko na ka nga tinakasasidgan. Tano makita na ka ni Gerald. Sigurado nga bugbugan da ka. Sana ka mabuting. Saan ka mabuting? Idinto tagbay may saka? Da Gerald nagaduda? Bugbugan da ka. Luguban da ka. Ang mga nakakaasi ka lang. Makagtungpal ka di ospital. Kahit ko lang ipanagtit. No kasunod ti kinabudnot panagayit ko ka. Bahala ka. Di you love me? Awang pa'y kanyak data, ubing tay pa'y laeng. Kaya nga rin, Gerald, ti kayat mo. Mabutbutay lang namin kang kuha na eh. Abang nga mabuteng ka. No talaga nga saan mo kayat ni Gerald, ibaga nga saan mo kayat. No siyak ti kayat mo, ibaga nga siya. Mawatak met sitwasyon Manong Nemi ni Cherry may ipit met. Gamjak puro sagbuteng Manong Nemi. Kami di may sangal daw Manong Nemi na tiyambaan dak ti panggawon ng grupo bunggoy ni Gerald. Taluda Manong Nemi. Ni Gerald ken di kitiduwakan doon. Dante! Gerald, talagang natangkin ti ulo man niya. Diyak ka di ba't ko nakangkang di nakayat, diyak kayat nga rebrabralan na. Di ba, kasi nakayat mo ti. Aglak am ti bokol kada balak ay. Gerald, diyak kahit ti gulo. Ngem da kami ti mga ti gulo. Iso nagsagana ka. Talo kayo, si Siak. Kaya't mo ang Siak lang. Kat no, maabak ka nga eh. Tulungan da kan tudig di ka kanduam Siak kakaasi. Nagpastar ka! Manong Nemi, agsisido ka rak siyempre, taluda. Idinto ta, awam mo ti amok ti may panggap ti martial arts. Dito ti bistek ko. Noapin nga nga saan ang susuho. Yung kamay lakmat taglisi Manong Nemi, kamay lakmat iti bumalis adumanog kin kumugtar. Dinarupnak Manong Nemi ni Gerald nakalisi ak tinaminduwa nga panangwasawas na kanyak ng iti kugtaran nak naalak Manong Nemi urek lang na patugaw. Kaya ba? Gundawayan yun nga bugbugin ni Sona. Tapnog naket ti loko. Tapos anak ton nga rebrebalan pa ay sardangan nanto ti mga arm ka ni Cherry. Sige, bugbog! Yung karigatak ti Makder Manong Nemi. Yung talaga nagarugan na. Sanda ka kaputing loko. Oray pa yung mabigbig ka pamilya talagang kapwa. Umayan! Oh! Sardangan daon masigaw. Anya! Manong Nemi, adamat lata di kiti studyat nga pandemic nga mangbuybuya kada kami. Kasta la maragragsakan ta makabuyod at adamang dandanog wano madandanog. Adun tinarakam ko nga danog Manong Nemi. Idi adan makibiyang nga mangtulong kanya. Hay! Sardengan nyo! Adang ransura! Sakta kalaban nyo!
Sinangod na manong Nemi, tinangtulong kanya. Nakalalaing di karate. Opo! Kakanwa! Dumaray tayon! Karatista na ito eh! Back up, Dante! Sige, taray! Tinulungan na katimakder manong Nemi ti awawaga kiti hero. Nakalalaing. Napagtaray na rin talo manong Nemi. Aga manakit pa ng tulong mo kanya, Brad. Huwag nga, siyak ni Dante. Sika, ang natagan mo. Ray, Bolivia, brother. Kabarbaro ka dito pagkadalan? Transpariak. Stagaan. Naging ka manong naming at damay sa nga babaeng estudyante ng masadag ka na kami. Dante, kansi ka pugi. Paaya ba na kayo ni Principal? Iti pisina na. At dan sa dyan, iti kinaririyo. Pero ramaraman kan, Brad. Sige, intan iti pisina ni Principal. Baliwan tanto tagtungtong. Kalbasan ti panagsasalita tayo kada kiti awan ang bain nga ng lugob kanyak. Sige. Pero na sige na mapagkamit ti klinik at maagasan na kita. Kamuol mo sa anin. Okay lang. Kayak. Ray. Okay, Dante. Let's go. Manong naming baglakid din tada kami kini Ray ti kinanunungan ti Principal. Winarningan na ti bonggoy ni Gerald manong naming. Maminsampay, nadang ron yun ni Dante. Talagang nasiset lang na pa-expel ka dito yung eskwela. Gerald, ha? Uwan, ma'am. Alam namin ti kapuna no apay nga kahit yung bukbukin ni Dante. Ma'am, gapukin ni Cherry. Sus! Di kaya pala kami nag-iinaram. Ang pastor ko tagbasa. Ha? Di kaya pala nag-iinaram. Maminsan pa nga mamuak nga talagang manggulgulo kayo si Gerald. Talagang paikat kayo dito ng eskwela. Manong naming kaspaset tinak panagyaman kini Ray. Napang kami ti hantin manong nami. Nag-orderak ti pinuriandami. Nagadukid din tinorder mong meriendata, Dante. No, mabayag tangang tungtong. Bak nang kagayam. Ngayon mapi nga, kaalala ka at talaga nagijang ng lugup kang ka. Gabo kang rod ka ni Cherry. Cherry? Gabo ti babae? Uy. Katsi ka, Ray, kasano nga nakastrike ka nito ng agbasa? Kat pang baknang dito yung eskwela. Idintat ako naman nakurapay kay laing. Gabot itulong ni may isang uncle ko. Nga sa di Canada. Bariso di magpapabasa kanya. Nagsayat ka din na di uncle mo. Wood Brad. Nakasayat mo na. Ulita kay. Agyaman ang tipan ng tulong mo kanya. Kat manibuli tangal daw. Ibilang nga nakasmay sa natalik agayem ko. Matalik agayem ko. Kaya't nakmadlagayem? Uy, why not? Inagyaman no kaya't nag-agayem, Dante. Nga ore no, marigri ka taklain. Pasensyahan ka nagdaring ko. Kaya, madamada ngamin agikabkabit iti napigsanton nga signal. Yan. Madamadang ikabkabit iti pintas nga wifi. Yeah. Manong nemi intulnog ko pa'y ni Ray iti balayda. One.
Kada yaman muna kininanang na. Oh my God, nante. Yaman mo ka kininanang. Isa dahil dati, mas pasungon ka na tao. Nagasat na tangal daw. Na namamuka gayem ko. Nang, ay, anak, asin na itakando maya. Iso ni Dante nanang, tibak na nga gayem ko. Ay, kitagyaman na anak, no kayat mo nga gayem ti anak ko nga oren, no? Parikrikat kami laeng. Sa kinitagyaman na na, at tinulungan na kita ni Ray. Siyak tinagasat nga makigayem kang kuhan. Manong nemi pinastrik dak, iti balay da. Siyempre, gagangi nga balay at marikrikat da nga ron. Sana kas iti balay mi balay iti addan iti narangay panagbihan. Intiplanak pa ninanang na iti Diyos manong nemi. Saan na nagmerienda kami tay. Lakit sikat makamua. Anak, lakit pasensyakan ti kinanumuti balay mi. Di tatang ni Ray, at naman nagubra. Di kiti duwa kapsat na kita nalado doon agaw-awin. Nagkapapalan di eskwela, elementarya na pa lang in high school. Imbag ta at the uncle ni Ray, nga iso timang pababasa kang kuwana. Inimbag mga rito nagamamu kayo. Nagamamu kami. Insin-insin nila ka nak. Tinulungan nak. Kat ibilang kun may isang matalag ang gayem ko. Agas man iti panang talag na kanyak, akas may sagayem. Idadakon dito balay, manong nemi, intawag gayem ni principal di eskwela, manong nemi, tinapasamak, nga panang lugub da kanyak. Tinapasamak, nga naiprinsipalak manen, manong nemi. Kat siyempre, kung nakanyak ni mami, Danliho, ano mo na dyan tawag kanyang ni principal yun? Ay, nga napatrubol ka kanumanen. Mami, saan nga siya ti mangrugrugi ti amin? Iho, ili pinagbasa na ka iti public school. Dan din inal daw nga mapalaban ka. Ya, inyakar da ka ti exclusive ni eskwela. Ang kaskas nila ta nga sakit ti ulo ti papay mo ka na kami. Daddy, no kastoy kalat lang kang kanayon. Nasa isat laing yung agsardin kang nagbasa. Kahit ko nagturpos, Daddy. Pangarod nga di ka agsingsingpet. Dada, saan nga siya ti mangrungrugi iti riri ko nakmet. Iho, di ka amak mi kini dadim. Kada mga madisgrasya na ka, di kiti kariririm. May paggagamintian niya. Saan nga mamaring awan di ka po na. May panggapiti babae. Isusapo ngamin. Kulang tupay ngamin. Nuan niya tiriri, di kita lalaki, may panggiblata ti babae. Ayot kami ni Cherry. Ngayon karibal mo na dyan karirim. Karibal ko, Daddy. Sampay lang kami nga panawen, ti ayat. Panawen ti panagbasa. At nanto panawen ti ayat. Ano niya? Imbaglagid din tanda ng tulong kanya. May isang laing titinanugan ng gayem ko. Ni Ray. Ano ya? Karatista ni Ray, Mami. Sa mi akayat na makigayem ko itinay dyan nga Ray. Kakakun ko nam. Adadalaing nga may sagmak ka, iho. Mami. Isutin ang tulong kanya. E di nagtitinulungan na grupo ni Gerald. Oray pay. Basta sa mi akayat nga makigayem ka itinay dyan nga Ray. Nalawag. Manong name iti panang istoryak, iti laing ni Ray agayam ko, iti tayo acted dinanugan. Adadakit lang arod, manong name nga nagdanag, dagidadarakkel ko. Taamangan kanuno adalaing na may sagmakak. Kaya dangarod, ngaliklikak ni Ray, ngayon saan kong inaramid kabuta. Nakitak ti kinasiya at nagayam manong name. Kaya iti panaglawas, dagiti aldaw, adada pa pimingat, iti panagpagayam mi kini Ray. Kinapudno naman nung name. Napang kami pa iti disco pub.
Napangkambay iminom ti beer manong name. Oh. Naginom kami manong name. Kasta tiknasingin titunggal may sa kada kami. Kung alam ng paayan na kita Ray. Iti awisin ganito nga umay ta ag-relax, bra. Mabiinak ngawang paay kang nga, brad. Hangim, agawitan dun. Medyo marik na akong tinom ko Aging gaan lang titalo nga beer. Alamin, aray sakit medyo mahul-ulawak natin. Narigatan, no, mapalaluan na muna ka nag-drive back Talaga? Nakasasayat ka unay nga gayam, brad. Oras ka, tol. Nakasasayat ka mo na unay kanyak. Saan kakasla ka nila do mga babak na nga mata pobre? Ray? Man. Ado nila babak na nga mata pobre. Nakakasgasat na ka nakasarak tikas kang kagayam, Dante. Anong name imbas nitulod ko ni Ray Jabalayda kahit kung umiyan ni Jabalay. Kaya't ko manong name madasan na agad ta iti nalukneng kanalawa kama ken sumbrek iti pindas nga sila nga kompleto karang iti appliances ko. Hindi kita na dumad-dumad klase nga gadget manong name. So nga di, nasarden ko ti kotse manong name iti sango ti balay. Dante, abad din nakmet intunog sa di balay. Dito ikan balay nga maturog. Ray, nalawat ti kwarto. Nalawat ti kamak. Ag kaidatan may masak ti kwarto Unang abang tumatang dalaga ni dahalan ko. Diyak man nga rin nagpakadakin ko, ana. Di tawagan mo ti cellphone. Imposible ka on cellphone ni mother mo. Handa. Ibaga mo kumiyang ka rin ti balay. Manong name si mamat ni mami kada kami. Dante iho, apay nga taka lang si magpada. Kaya nasin ti kaduam. Mami, ni Ray, tikon ko na nga matalek agayem ko. Dante, umiyan dito balay. Mami, intod bigatang itulnog ko sa di balayda. Ay! Saan nga mamalin? Ay, Dante, itulnog na klayan ni di balay. Magmagnakan nga gawid. Ha? Mami, saan ko makas na titrato yung tigayem ko? Ay, namin anon ngayon bagami kang kakinidadim? Nga di mi kayat, nga makigayem ka itidaita nga lalaki. Ay, sige Dante, magmagnakon. Nga gawid. Maring no, nang tumitlang. Masagang ko nga tricycle ang pagluwanak. Inakon. Ay, agore ka ray. Umay ka itulnog. No di mo kahit kumiyan talaga umay ka itulnog. Ay, samong itulnog. Baya mga magmag na gagawin. Sige. Mami, sumrek ka nito nagtibalay. Di ko atom. Kaya ginanakan. Sumrek kan! Manong nemi malugsawak tikas diyang inaramid ni Mami. Nalangan kong kuna ni Ray manong nemi. Ibagbaga na kanya nga nasiyat kami tasaan kami ang matapobre. Yung ni Mami tikas diyang parang na. Dakla ko mabalin ko manong nemi. Nasakla ko mati mapaturay. Nasakit laki di tinakim ni Ray. Itikas diyang inaramid ni Mami kang kuhana, manong nemi. So nga, pinadas ko manong nemi nga impulong ti amin kay ni Daddy. Daddy, diyak kaya ti kasya naramid ni Mami ti gayem ko. Rombeng laing nga kasya timpakita, itikon ko nang magayem mo, iho. Daddy, pati ka dida kayo? Kaya nagpadpada kam kini Mami, saan nga mga yat, iti na iti kaklase ti tao nga gayem mo. Ngam nila gray ti matalig ko agayem iti pagkadalan mi Daddy. Sami akayat nga makigayem ka iti may salaing nga mamirmiraot. Daddy, liklikam na dyan ka rin. Nasayat ni Ray kanyak Daddy. Oray pa kasanot ti nasayat na. Hanya ti amom. Ang mga no agin sa sayaat laeng. Kahit inton bumaybayag
uldutan na kanton, di kayem mo. Ah, di mo ka di man panunot data? Alam panunutan. Inton talagang nakasasidegan direk nam kayang kuhana. Ang mga no dawatan na kanton. Kat saan kan tumata na makapagked-ked at ang aron. Impakitahan na kan iti panagin sasayaat na. Ha, mga no. Saan nga tamit nga maaramid ni Ray ti kasta, daddy. Nasyat ni Ray, amok ti kabalin. Basta liklik ka man dahil nga Ray, period. Saan ka na magsinupi at pekanyak? Da kami nga nangganak keng ka, ititong palan. Da pagimbagam, ti magbagami keng ka, mawadam. Manong nemi na panak nagpadispensar kini Ray. Takaredi nga kabigatan na manong nemi ket awanti klase mi saan ka mga pakapagkita i eskwela. Idilukat na tirida nga tinugtog ko. Tante, Ray, pasensya ka kuman. Tinapasama ki Drabi. Ay, Ray anak, pastrekam ta sa nga ilim, nakababayin, met ano ta kailat, di talatan roar, monorida, o iti pagsalitaan niyo. Unang, sige, sumarikan dati. Kadito to unag ang salita. Nembag nga, bigat yun na. Ay, tante, kastamat kang kanak. Ala, nakapasyar ka man, no, idilarabing nga nagkuyog kayo. Dakay kindi nga gayem ta. Kasla, diyo kayat ti agsina. Uno, may iliw at unggal may sakada kayo no kastang oras lang tinapalabas. Umay ko mga amin nagpa-dispenser kini Reynana. Ay nana kasasayad ka una ang gayem di Rey, marok, taore no, baknang kayo, kat saan ka nga matapobre. Ay, siguro kat na si Atmet dagiti danakkel mo kaya. Nana, sige, agsalita kay latakar da, nga gayem tayo nak mangisagana ti meriendayo. Manong namin ti panangipaggarup ni Nana Maring nga ina ni Ray kat na si Atmet dagiti parents ko. Ano mabalingkat sana nga mamuhan, tinaramid ni mami kini Ray, iti kalabas nga nabi. Uwain manong name iti papangko, iti kabigatan na iti balay da Ray, tapno dumawat ti dispensa, iti kayam gombo ti pakita ni mami, nga disgusto keng kuwana. Kaya nagsango man ni Nana Maring, kita, dinadayon na ti kinasiyat ko. Ken kun nanapay nga sigurado nga nasiyat mat ti dinadakkel ko. Kanina itang imbaga, ti ina ti gayem ko, manong nemi adadamit lang arod nga jakayat. Jakayat nga mamuan ni Nana Maring, ti impakita nga madin ni mami, nga ugalin na iti baruna, uno anak na. Kat dita nagpagpakasya kin Ray, ano mabalin kat di na imagbaga, kini Nana Maring, kini nanang na ti amin. Panghasim Ray, di mo ko nibagbaga kin nanang mo, ti impakita kin kani mami, nga ugalin na idrabi, nakababain. Awan ti pagdanagam. Saan kong imbaga, ken saan kong tong imbaga. Ngayon kasi di kami nirekel mo. Dagiti naganaken ka. Abi ka sandak akayat. Ngagbaling nga gaya mo. Mamakda ka no eh. Mamakda? Tamahan ka nun adadalaing nga may sagmakak. Nusikat ikanayon ko nga kakuyog-kuyog. Dante, nakapatpatig ko ni kanyak. Ako as gayam ko. Kada ada isagot ko kain ka. Huy? Ada isagot mo kanyak. Saan Dante? Sa mga pampanutan pa dahil ha? Aman. Tapos sa anak to nga malipatan. Isagot ko kain ka na ito yung ano na ito? Lakit. Siya takin ladawan ti adat ko nagdeta na lakit. Kaya no kanak akit, ikang kamet. Kadi, Kadi, adamat, lakit ko. Saan ko lang isusuot? Adamat ladawan ko ito yung nagtilakit. Mapit lang ha, tinakalayan. Tetut ko rin ka.
Tapno saan naktumot amalipatan, akas gayem mo. Uren og sinan tuman di dalanta. Ag sinan tungat at dalanta gayem. Wana. No, makapaggraduar ka, makapaggraduarak, makagasawa to, baka no sika, mapangkantot sa bali nga lugar. Baka gasawa kayo tumalaki ni Cherry. Namnamak ka ni Cherry. Di mo ko nanti kasta. Mabigla nga. Edad kumat kang ganay di pakalaglag ipamto kanya. Manong nemi, nakibiyang manin ni Nana Marie nga ina ni Ray. Makita ka talaga nga napingit. Unay, ti pa nagpagayam niyo nga. Dwa. O nana. Ay, kita. Agsinukat kay pa itilakit. Dito ti pagkunain nyo nanang. Nga awan to ti makarak-karak ti pa naggayami ka ni Dante. Dito siya at unay Nakapatpatig unay kanya kakas gayam ti baruyo nana. Agaman kami baro. Kasabal lang kumantasan itong umarak-rak tinapingit na panagpagayam ni Madua. Sapay kuman. Manong nemi iti may sangal daw, inayabanak ni Daddy, tatakano na pateg nga ibagana kaniyak. As dawak manong nemi no anya nga taretang ibagana. Uwen. Ita tamasango ka kitag sarita at tinalapat, Dante. Anya ti pagsalitaan ta, Daddy? Abang nga nakatagtagad di ulom. Daddy, mit, pinatasyo ka din. Natinuktukan. Isang ka nagpulis po kasta? Sabi, Daddy. Kung nadya kasinsin mo nga di mo lagta ka no sinaan day dyan nga ray. Apay, bakla ka? Hala, Daddy nga it. Kahit ti anak kakaiso ng anak yung bakla? Sino nga ti bakla ka na kayo? Ni Ray! Daddy, awan ti bakla ka na kami. Babi kastilangin ti kinasingin ti panagayam yun. Hanya ti impalpalamot keng ka day dyan nga ray. Kinanyamat ti impalpalamot mo keng kuwana? Daddy, bagagmatan ka na kayo. Nganti na minsan kat insalakan nak ni Ray. Kakaasi ako mga bugbugbugan di bunggo ni Gerald ngam ada ni Ray. Nakataltalgad direk nak no dak ni Ray. Tanuan niya man na pagpagkadak no anda isuna, isut manginsalakan kanya. Tula amin. Iso lang ti matandag ko gayam, Daddy. Tawang ka nila engen ti masaraka masabali nga kayem no saan nga da nga Ray. Ado di mayat nga makigayem kanyak, Dad. Ngayon mamano, ti mabiro kang nga napudno, kan matalik agayem. Awang kas kanya, Ray, kung nakmanin ka na kayo. Susapoy. Ado di dadumad tang makigayem dalang, kaya dala malibre ti merienda. Makigayem dalang, kaya dala nga manayon ti pagkurkurangan na ti matrikula. Ngayon ni Ray, ni sintabo kat awang pati dinawat na. Awan ti kinidkid daw na, Dad. Basta! Basta! At aywam da dyan nga lalaki. At aywam! Ladingin tag, Daddy. Ngamsang kumabaling nga laksiden di kayem ko. Ori no laksiden da nga anak. Laglag pa inyo ta. Manong name hindi pa nagsarita maminan ka ni Ray imbaga kang kuha na tipod no. Kahit napapaki ni Mama, naliklikan ka Ray. Tanasan ko kanong atong palin. Laksiden da kanong anak. Nagkarumat na ti parents mo. Ano nga tatadakanyak nga kasla. Makita na nga kagura da. No kayat mo, Dante. Umayag sa Jibalayo. Kasaritak na ti parents mo. Saan? Ano dalang nga. Ang pungtod na. Kaya, adalat akong gano'n. Liklikan na kon. Ngam siya, di ka mabaling nga liklikan.
Adaklat itil ko dam. Adaklat na nakasagana. Iti anyaman na pagpagadam. Namnamahan dito tante. Oresan tang kuy-kuyog. Adaklat na sidag mo. Adaklat na magsubsubaybay kang ka. Radlaw ko manong nemi nga da sakit nga awat nga marik ni Ray idikas dyan ngayong bagak. Tapno lang matungpal dagiti parents ko manong nemi saan kami nga nagkuy-kuyog kini Ray. No pa da dagiti gundaway nga masiputak nga dalang ti asyudeg nga magsubsubaybay kaniya. Ito na minsan man na nagundaway manong nemi nga nasidgak ni Cherry. Ta siyempre mailiwak yung kuhana. Cherry. Uy, Dante, ala. Abay man ang imbasdig ka. Saan ka din pinangtahan na ka ni Gerald? Adalan ni Gerald kasi din. Amang ano. Patyan na kuma, ay kitan ka. Kulak met nga jak kayat nga dito'y campus ti pangarmam kanyak, Dante. Aglalalo kat agkaribal ka kay ni Gerald. Abing kasang ka umedya balay, yung delikado at tadala para sipot ni Gerald eh. Narigatan nagririkaman ng gadwa. Abay, speaking of Gerald, isudetan na eh. Manong name ni Gerald ngagpaiso. Kat kasta o ni tirungsot ng dimuro. Talaga natanggit yung ulo maya, Dante. Kunakmat kang nga di mo kasasalita ng Cherry. Anong name, dahi tamanan, tikugtar na, yay! Abo! Anong name, kasta o na yun. Managikis man yun, digit pada ng estudyante. Yung madamat, digit nagplaster nga mang buya kada ka. Nagan-anawa mo't manong name ni Cherry. Gerald, saan mo nga dangra ni Dante? Kanunungan dito yung lalaki? Isot ay item? Kukuha, awan, talagang hindi mo sardingan ti crush ko. Girlfriend ko yung suna. Apa nga di mo pala sardingan. Dito trumaking kaloko, mansuan ka. Aray ko! Aray ko! Manong Nemi, talaga man mansunak manen ni Gerald. Amok ba taglisi kam man makalisi. Bumanasak man Manong Nemi kam man matamaan. Manong Nemi. Ito itagundaway. Dimteng ni Ray. Hey! Saan mo manso ti kayem ko? Kinugtaran na ni Gerald Manong Nemi. Nalaing at talaga ni Ray. Yay! Kinugtaran na. Manong Nemi at dagayim imuko Manong Nemi ni Gerald. Ray! Agadan ka! At imuko na! Patay ka! Binagkong na Manong Nemi tinamit ko. Saan na ti kayem ko? Saan mga bagko nga nakasta? Lamintalo Manong Nemi binagkong na ni Ray. Alpasan natin marahin. Nag-ikis na kiti estudyante. Tulungan na, Dante. Ray! Ray! Itaray ka to ospital! Itaray ka to ospital, Ray, my friend! Manong Nemi ti ospital ay nasikaso nga dagos na gini Dr. Isona. Sala ka makataldang agurura Manong Nemi at aklatay ti ruangan iti operate. Huwag madamada nga alawan ti biyag ni Ray. Naging ka nga may isang doktor Manong Nemi ti rimuar iti emergency room. Doktor! Kamusta ti kayam ko, Doktor? Nagwingi-wing Manong Nemi ti Doktor. Doktor! Lilingitik. Yan talaga napakaruan. May isa magsulti ti mama iti puso na. Natayin. Saan? Saan nga po na Doktor? Saan nga po nga matay si best friend ko? Ano mamalin, Doktor?
Manong na imigas laklaw bingag tamtamuga. Ay, isa sa nga mabaling matay ni Ray. Sige nga, manong na iming andan ni Nalang na, anak, Dante, kumusta dyan ako? Anong nabasamag kang kuwala? Dinarakop ko tiin na ni Ray, manong na iming. Siyang naging basol, Nala. Siyang naging basol. Awalan ti anak yung anak kasaya na kayem. Natayin ni Ray. Anad namatan nga ti ina naman nung nemi ti kastawa na iti panagsangsangit na. Ti anak ko pang namnamak. Tiyat ko pang namnamaan na iti kakamsat na. Awalan ni Ray, awalan. Manong Nemi, siya ko na mismo kinakasirita kadagiti taga-punerarya para ti manakaasikaso ti bangkay ti kayem ko. Ang karik, Manong Nemi, nga siyak amin-amin ti makaamong ang bayad kadagiti amin na magastos. Hore man no sana kayat da mama, da papa, bunod da daddy kini mami. Mo, Manong Nemi, nga tikas ito nga sitwasyon ka nagbababawimit siguro na mahami ka ni daddy numamon. Nga siya kumatinatay nusahan nga nakibiyang ti best friend ko. Neman sayag karod Manong Nemi ti bangkay ti best friend ko. Kaslasaan nga agsardahin ti managsangsangit ni Nana Maring nga inana. Anak ko, ape mata na kastoy, iti nagbanagam ka na pagteng mo. Ray, my friend, Ray, in sakripisyong tibiyag mo, kabukanyak. Ay gaman ang tikinapod dumaghiyam. Sangkan to pulos ka maripatan. Okay. Katintan mo kanya kalakat. Isunto tagbaling nga pakalaglag pagkangkatig na ngayon. Uy. Manong Nemi today di agundaway dimteng damami ka ni Daddy. Dante, anak. Mami. Daddy? May kami tapno o may kami met makipagladingit. Kaya kakabsat nga ina, ama, isda kayo nga kakabsat ni Ray. Daddy, o may kam tumawat ti pamakawan. Kaya ni Ray, kadang itinagan na kaya kakabsat na. Naman pa sana nga mangigpay ni Ray, hindi pa nang panagpakawami kay kuwanan. Mga mommy, ang babayin ti aramid mi. Kahit mapakawan na kami. Edi sa amin pa nang gusto kang kuwanan, hindi. Daddy. Iho, talaga na panagnakan mi no kasanod kinasya at una iti kayem mo. In sakripisyo na tibiyag na kapukin ka. Pakawarin na kami kuma. Tayo pinakitaan mi din ni Ray. Iti sang na siya. Adi, mami, tayo kunakon ka na kayo di. Nga ado ti mayat nga agbalin nga pagayam. Nga mamano tinapudnukan matalik agayem akaskin ni Ray. San punto nga malipatan ti kayem ko. Panga sa'yo, Daddy, Mami, ni Ray di pangnamnamaan dala na maring para kadagiri kakabsat na. Iti mismo, nasibay ti bangkay ni Ray, ikariyo kuma. Da kayo timang tulong kadagiri kakabsat na. Da kayo kuma, Daddy, Mami. Yan lang bugbog tungak nga nakyo. Pangipanan nyo kuma ti subsubra kwartayo. Itulong niyo kuma iti pamilya ni Ray.
mga asyo na mami. Uwen. Ay, kapsat. Maring tinagan ni nanang ni Ray, Daddy. Maring. Amin-amin na magastos na kami. Urit na naibalo din ni Gerald. Ikaro na tinagpagbaludan ni panang papatay na tinakyo. Kada kami di makamuka na kapsat ni Ray, kada dumapay kasapulan niyo. Ikarimi kang kada itamaring. Agyaman sir. Ikarkarigatan je. Kasinsing ko nga angkel ni Ray, timang pabasa kang kuhana para kuma kada gini kakapsat na. Kastimat ng tinagbanagan na. Nakaminton di makamuka na giti amin ang magastos pa nagbasa na giti kakapsat ni Ray. Anuan niya man ti panagkasapulan niyo. Ikarimi. Kas pa nagsupapak mi ti kinaambag ni Ray. Ti panang sakripisyo na ti biyag na para ti biyag ti kakaiso ng anak. Hindi may dulo ng tibangkay ni Ray manon na pinalubusak manin dagit tinagarubo sa luwak. Katkas iting kari dadadi ka ni mami manon na noon yaman ta kasapulan dagit tinaganak ka kakabsat ni Ray. Dadadi ka ni mami manong nemi ti mang suportan. Aging ka manong nemi nga di graduara kon iti college. Siyak matente nga si kaso pa iti may sa nga business da papa dadadi ka ni mami. Balbali manong nemi pinasyar ko ni Cherry iti balayda. Ray, dante ka na kuma. Aping Ray ko ng kanya. Nakalalakip namin di best friend mo naman pelatayin. Imagine. Insakripisyo na biyag na. Nakumulain mo. Agbiyag ka. Di ba? Huwag nga rod. Sumana ka. Kumusta mo ni Gerald? Kita dyan muntin Saan mo pa sinarungkaran yung boyfriend mo? Saan ko ang boyfriend? Kumusta ganyan trabaho? Okay man. Adang trabaho, mabalinin. Tiyan niya. No, hindi ka di magbagang nga sampay la panawin ti ayat kang ka. Siguro ka nagituyan kat panawin. Sika talaga ti patpatek ko, Cherry. Iso nga sangkang sinardingan ni di. Nooray at da bunggoy ni Gerald nga mga pangpangtakaniyak. Kasta ti kinapudno kang ka. I love you so much. Manong nemi inaklunak ni Cherry. Kasta o nito nagsakot at dan relasyon. Oen manong nemi iti agdama kat pagat adalan da papa ni mama da kiti dua kakabsat day di Ray. Nagtulangan mi met manong nemi nga kalpasan lang dito'y pandemya mapaspasamak iti agdama dito'y lubong. Maybe next year palubos ti hapo. Isuntun di ba nagkalaysami kay ni Cherry. Tagumanan ten dadadi ka ni mami nga maddaan iti apo ko. Kung nakarod ka ni Cherry, amo nalalaking tutumo ng anak ta. Apay, Junior? Haan? Ray tinagan na. Anya? Nalalaking tutumo ng anak ta. Basta aganak ta ti lalaki. Ray tinagan na. Hus talaga mo malipatan di best friend mo aya. Sangkon tupulo sa malipatan ito. Manong nemi, palubos ti apo next year. Kat isunton ti pa nagkalay sami kay ni Cherry. Agbalingkan to nga may nga ninong, manong nemi. Pati ni Lady M kitagbalin to nga ninang. Sabi ko mata na kay bate kang iti adal, liliwakan pagsarmingan ti bihag, kadagadipadag nga di mga ken nagbuya. Tuwing nga radagyaman nga pagaya mo, Dante. Thank you king ka Dante, ti panangited mo iti panangited mo ti detalye iti pakasaritam ket da ornos ken inak imbasa. Kadagiti amin nga agbuybuya ken dumdungeg ken nag-comment. Maraming salamat po kada kayo. Kas nakuna kita dati birthday celebrant at that tuwa mismo ni Lady M nga umay mang claim nga dato'y premium na best letter of the second week, best letter of the third week, and best letter of the fourth week. Ni Ana, ni Lester, ken ni Leilani, ken best letter of the month ni pagayam tayong Lester. Iti panangisurat ni Lady M.
ni Milagros Arizabal Agabin iti Paltit Bado Ilocos Norte. Adamis mo nito ay ag-birthday tangal daw kablawan ti happy birthday so na. Umaykan Lady M, tapos narigas takit mabuyad ka, mangigda ka, digiti viewers tayo. Kapsat ni Lady M, natin nalang nga writer tayo kapsat Bado Ilocos Norte. Ada na mismo ka na kayo. Kaya Magda. Lady M, happy birthday. Thank you, sir. Birthday? Thank you, sir. Ayan, nabalin nga kumambalaw. Ato di kita relatives mo iti abroad. Diyan iti pakita na diyan iti camera. Ayan, kumambalaw ka na ito. Ado nga viewers tayo. Kan ado di kita napagsangit mo. Ado di kita mang gusto ka di surat mo. Ta iso nga tinangabak talo nga surat. Pakasalitaan ni Ana. Pakasalitaan ni Lester. Kan pakasalitaan ni Leilani. J. Lester, best letter of the month. Lester, they enrollment ti uncle na, malagi piyo, kapsat, nga nagbibuya, aging ka nagbaling nga nurse, kahit nag-successful na. Kumablaw ka, Lady M. Isag mo ito microphone lang yan. Yan. Kablaw. Kablawak amin dagiti, iso amin nga buy-buya, iti programa Sir Nemi. Kastamit ka dagiti, iso amin nga naayat nga sponsor mo. Nagyamanak ka dagiti, iso amin nga nang suporta iti surat ko, nga nang pili. Sabi la ko mata, taginayonan dati agbuya, iti dati napintas kan makaitid linglingay nga programa tayo. Yan, thank you, Lady M. Ano, may karim ka dimat nga kanayon ka agsurat, kada kita'y umayo pa surat kang ka? Basta laki di kabailak, sir. Abay. Sige, okay lang. Abi nga amo kabilan. Ano inspirasyon mo tap na makasurat ka kasi nga klase ti surat nga mamagsangit ka kita'y viewers. Ayan. Ana ti kasla tay dumteng lat nga napinas nga mood mo no anya. Ana tay kasla tay mamangted kang kati inspirasyon tap na makasurat ka ti kasjay Lady M. Malipod pa nga min di ubingak, Sir Nemi. Iso nga talagang ti arapaap ko ti agbalin nga writer. Iso nga pinadpadas ko ma, sir. Oh, right. Iso ti sir. Ayan. Okay. Amin nga mga pagsusuratan kat mga abak ka, di ba? Ito kahapon lamang kat doon kita inabak mo sa jay. Haan nga amin, sir. Haan amin kat? Haan namin, sir, ka Mga bak. sir. Una, manugsurat mo dito kat it's walo Kada ito yung nagsasara ng walo. Walo, di ba? When, sir? Talo di kajay nagbaling best letter. Talo. Yan. Out of 8, talo di kajay. Yung napipintas na amin. Iso na laing ta, adama di kitay mairang na ng mas kahit siguro di kitay Board of Judges. Yan. Happy birthday, Lady M. Thank you very much, sir. And at agor ka nga rin tawat ng premium yan. Nakablaw ka nga dito. Anda diyan bro. Kaawak gayam dagiti kakadwak dito yung adda dito studio. So da Eli Arizabal, Jane Arizabal, kani Edna Arizabal. Kasta dito balay, muk nagbuybuya dani. Ate Josa Arizabal, da kuya, da Imnas, Dandan, Nestor. Kung amin latan nga buybuya, sir. Dandan, tuno pa nag-birthday ni Dandan. Diba Rom? September 26, sir. 26. Ningarod mother. 18, sir. 80. Nagbaliktad yung baga ka. Ngayon, sir. Dandan Pagkawag si pagayam 26. ni Sally Antonio dita 20, Marabalos, Bintar, Ilocos Norte. Nagbubuya nga ta? Siguro, sir. Apay hangin umayak ko na nagat. Sino pa iti kablawam? Kan amin, kan kablahap pa da, tagiti amin nga Arizabal family dita Paltit Badok, Ilocos Norte. Ni uncle mo? Ni uncle ko nga Mario Arizabal, kablaawak. Kablaw na ni sunod kablaw ni uncle mo nga Mario? Kasapay kan ni Ate Madison Alvara H. Carlos dita Salsona, Ilocos Oy, Norte. may sabat nga writer din ni Alvara H. Carlos. Nabubuya yon. Kasapay kan ni Ate Binilda Pakulan dita Santo Domingo, Ilocos Sur. Amo ni binil ng umay kadtoy? Han. Han siguro, sir, kasi han nga nag-text. Ayan, ni binil na pakulan na may sabat nga writer tayo. Sabat ang ni Alvara H. Carlos. Ibig may matidir ni Alvara H. Carlos. Adumot na awat nan. Ayan. Okay, masag na may sakadagiti certificate of appreciation presented to Lady M for being the writer of the story of Lester, winner as best letter of the week
third week. Ket sa balin to pala jay best letter of the month, best letter of the week, week 3 kay